Guys, na naman tayo. So, mga idol, andito naman kami. Kasama ko si Solda. Mga na sa mga na. Ayan. At syempre, kasama ko yung aking kapatid na si Penguin. Si Gwen. Ayan. So, maglalaro kami. Bumili lang ako ng 2 footlong sa Ayan. Ayan, ano lang natin? Ano na lang, dito, ganito? Dali, kung sino mauna. Tol. Lagi. Bago ko ito. Slow. Low topic. Ano kayo? Hindi ka naman topic na kayo. Topic. Sarad-sarad. Sino ba? Siya na lang muna doon. Ikaw na lang daw. So mga idol, kung ilan yung yung dice, yun din yung bite, ha? Kung sunta rito ba yung bite? So ngayon, yan, nagtatalo ko si Iso para makalat ako ng marami. Okay na! Lan. 5. Hindi, kaya lang. Alaman, dahil yan ang gusto ko. 5. So, walang pakialaman sa bite. Siyempre lang papakialaman niyo ako. Wala talaga ako nagpustiso para hindi marami ka na. Ay, bite. Baka mo, Sol. Kita mo. Tulala ka na, Sol. Hindi na ako. Small bird. Ubus ang sarang patubo. Hindi mo. Wala tubig. Pangduwayan na tubig. Duwado. Oo, ubos mo yan pag di ka na gano'n. Sige, hindi na kayo. Ayun ang bite nito. Pangalawa? Tol? Oo, Dalawa. Huwag kayong maingay kasi akong nagpalaro nito eh. Wala na, dali mo akong kakaon. Tapos ang talay nila siguro sa makaon. May panagaan ko eh sa Ubus mo na. Ano yun? Huwag kayong patahan. Dapat may timer. Nangyong. Dalawa lang. Tatlo. Huwag niyo akong tatayay. Pangatlo pa lang to. Tatlo. Pangatlo pa lang to. Mas ka rin daw. Diyadaya ko ng mga dito. Ito. 3 bites. Go, Dan! Mana? Pag ako talaga nakalokaan. Ano na? Pang-5 na yan. Pang-4 pa lang to. Ano? Pang-5 na yan. Pangatlo yun. Ayan pa yung tira, oh. Pang-4 to. Ano? Isa. Hindi talaga siya uminom ng tubig para Parang yan to. 5 na. Niyoto ko yan. Kasi yun. Bakit mo tisira tayo? 5 na ito. Ito na ipaliwa ko, naawa naman ako. Ako hukusin ko sana. Diba? Pagod na. Dito ako maganda ng bed. Tapos naman yun na lang yung bike. Nung muna tatanggalin lang. Wala na.
Ayan. Kabila ka pa magat. Yan. Ay, okay na kami dito. Tuda! Para sa inyo naman. Kaya ba naman ito talagang sumala lang? Tuda! Muna ka rin sabi! Parang nagdaya yung magkapatid ah. Bawal naman kasi po. Tuda! Hanggang na ulit! May bite siya, sige. Ano? Dalawa ka lang. Dalawa na. Kaya na ako po. Nagbawaya. Nagbawaya kasi. Imbis na siya. Oo ko na. Alam ka, ay, walang biporenta. Ito na. Kawalan ba ito na? Pulo. Dalawa ka na pulo. Ganos vital. Mga daya nindo ah. Ngayon mo pa. One bite mo na lang yan. Makasal. Basta ako nagbila sa kalsya. Batik ka mo. Isa na. Baka may tira tayo sayang. Mga kahit pa. Isa na. Isa pa lang. Puputok na yan. Dalawa. Baka magtira ka pa doon. Iubos mo na. Tatlo. Yay! Tapos ngayon, free na lang yung yung soft drinks namin. Dapat na lang. So mga idol, tapos na yung aming laro. Ngayon, ang pumaldo si Gwen. Tapos yung parang talo ako doon. Mga idol, ayan. Yung nalaro kami, 2 putlong. So, paano yan mga idol? Hindi tayo nakakain. Okay lang. Si So lang nakadami. Ang dami mo kasi ng panagmugin. Tapos pati kundilan. Ang galing na lang mga idol. Maraming salamat sa lahat ng nanonood sa amin.